What's up internet and what's good mga Kalamares? This is Kalamares once again, and in this video I'm gonna show you how to assemble this foldable shoebox from Lazada. Welcome back to my channel. Ngayon ay mag-assemble tayo nitong foldable at stackable na shoebox na nabili ko online. Syempre bago magsimula ang lahat, nais ko muna magpasalamat sa bagong milestone ng ating channel. We have already reached 25,000 views at maraming salamat sa mga patuloy na nanonood. Tuloy-tuloy lang po tayo. Sana all tuloy-tuloy. In this tutorial, ang kakailanganin mo lang ay itong video na magsisilbing guide at mahabang pasensya. Sana all mahaba. Nirapan ako i-assemble ito noon kasi wala siyang kasamang instruction manual. Kaya naisipan kong gumawa na lang ng tutorial para makatulong din ako sa iba. Magsisimula tayo na merong flat panel at separate na plastic lid o takip. At para mabuo natin yung shoebox ay kailangan nating tupi-tupi nitong flat panel. Ang una nating gagawin ay tanggalin itong mga plastic cover sa mga butas at slits ng box o panel natin. Ito yung mga magsisilbing lock ng flaps natin at ventilation ng shoebox. Meron dito ventilation ito. Ayan. Tapos merong mga slits. Kapag nabutas mo na yung panel natin, ang susunod na step na gagawin natin ay tupiin siya sa mga seams ng ating panel na magsisilbing corner at edges ng ating shoebox. Ayan. Ayan. Yan, ganyan yung magiging itsura niya. Para sa susunod na step natin, tupiin itong flaps na to. Ito yung magsisilbing rear panel ng ating shoebox. At make sure na naka-align tong dalawang square na butas. Kapag naka-align na yung dalawang square na butas, ay hawakan nyo tong lock na to dito para madali. At saka nyo ipasok dun sa butas. Sana all tinapa. Kapag naipasok nyo na yung lock sa dalawang butas, make sure na maglalak siya dun sa inner side ng ating box. At yun din sa kabila. Ayan. Hawakan nyo lang, then release. Ayan. Makikita nyo meron na tayong shoebox. Kulang na lang yung kanyang takip. Once again, make sure na na-punch nyo yung butas dito. Saka dito sa taas. Gilid. Ganun din dito. Para merong ventilation yung shoebox. Para hindi mangamoy yung sapatos sa loob. Tapos na tayo sa rear part ng ating shoebox at proceed naman tayo sa harap. Ito yung medyo tricky na part kaya talagang kailangan mo ng mahabang pasensya. Simulan natin sa pag-fold nitong tatlong flaps papasok sa shoebox natin. Ito yung magsisilbing lock ng ating shoebox sa kanyang plastic lid. Yan yung magiging itsura niya. Kung mapapansin niyo sa plastic lid natin ay meron siyang tatlong locking mechanisms dito. At dyan kakapit yung flaps na tinupi natin kanina. Para sa huling step natin ay ihulman nyo lang itong shoebox dito sa plastic lid. At kapag kumagat na yung lock ay makakarinig kayo ng clicking sound. Medyo mahirap siyang gawin pero satisfying naman once na makuha nyo na. Sana all satisfying! Yan, naikabit ko na yung tatlong locking mechanisms nitong plastic lid natin. At good to go na yung shoebox natin. Yan. Pwede nyo na siyang gamitin. Ang shoebox natin ay merong length na 12 inches. Meron siyang width na 8.5 inches. At meron siyang height na 5 inches. Greetings from Country Food. Perry in disguise clothing. My Robles, Zimbay, and Yummy. Rider Tricks. And you're watching The Kalamares. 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 Kalamares channel. Ayan, nabuo ko na yung ating foldable shoebox. Wow! Nabili ko siya as a set of 6 and I believe this is the cheapest set in Lazada so far. By the way, stackable din po ang ating shoebox. Sana all stackable! Meron siya dito mga connectors and slots sa kanyang takip. Insert mo lang yung connectors dun sa may slots and then slide para mag-lock. Honest take on this item, nagustuhan ko yung concept ng product.
Mas gusto ko siya kaysa dun sa classic na shoe rack na nabibili din online. Mas organized siyang tingnan. Saka hindi basta-bastang maaalikabukan yung sapatos sa loob, kaya pasadong-pasado siya sa taste ni Kalamares. Nice! That's it for our tutorial today. Thank you so much for watching. Sana ay may natutunan kayo. Please like and share this video, and please consider subscribing to my channel. I'm not gonna take your money, I'm just gonna take a little bit of your time. You can also follow me on my social media accounts for memes and updates. And lastly, please don't forget to stay safe and healthy because we see each other on my next video upload. Once again, this is Kalamares wishing you a good night. Bye!